I have a secret to share. As avid Instagram user, kailangan alam natin to. Yung iba sa inyo nagtataka siguro kung bakit yung mga artistang pina-follow natin sa Instagram, may mga filters silang ginagamit sa IG stories nila na wala sa atin. Hindi natin makita. Diba? Kahit in-update na natin yung Instagram natin, wala pa rin. So ito nga yung papakita ko sa inyo. Ito yung tuturo ko at papakita ko sa inyo. Okay. Many filters are available to all users. But there are some you can only access by following their maker on Instagram. Ganun lang kadali. I-follow mo lang tong mga taong to in order to unlock them. Diba? Simple lang. Ma-follow mo lang yung Instagram tapos magagamit mo na yung mga filters na ginawa nila. Ganun lang. I-follow nyo lang itong mga to. These are the best people to follow for the best filters. And automatic magagamit nyo na yung filters na ginawa nila. Ganun lang kadali talaga. Once you followed creators, all you have to do is open your Instagram stories like usual. So guys, let's open our Instagram. Oh, by the way, this is my Instagram. Follow me guys. Thank you. Head on IG homepage. Yan. Click on the camera icon the top left of your screen. Okay, you will see here the old filters. Ito yung mga old filters natin. And of course, and the creation from artist or filter maker you have followed. Yan. Ito yung mga sinabi ko sa inyo kanina na i-follow ninyo sila para ma-unlock yung mga filters na ginawa nila. Yan. Diba? Dami. Ang dami guys. Ang daming bago. Ganda nito. Diba? Ganda nila. And guys, there's more. If you scroll all the way to the right, yan. Kita nyo yan? Tap this for more effects. Are you ready? Okay, I'm ready. Tadan! Yan! Ang daming effects, guys! Diba? Yes, oh, diba? May mamimilian ka pa dito sa taas. Oh, ha? Okay, paano ba i-save itong mga filters na to? Sobrang dali lang, guys. Okay, hanap tayo ng i-save natin. Ano ba to? Gusto natin tong no signal na to. Yung pag nagdala, ayan. Wait lang, internet ko. Yan. Pwede nyo siyang i-try muna or okay na yung sample na yan, gusto nyo siyang i-save. So, i-click nyo lang ito. Yung naka-arrow down na yan, ibig sabihin save siya. Click, save to camera. Ibig sabihin nun, naka-save na siya doon sa filter mo. Automatic nandun na siya. Naka-display na siya doon. Okay, hanap pa tayo ng iba. Ito. Ito red. Sige, try natin yan. Save. What's this? Ayoko. This one. Oh, gusto ko. This one. Oh, nakasave na siya sa akin. Ito kaya. No signal. Sige, save natin. So, ganun lang guys. Save nyo lang siya kapag gusto nyo yung mga filters na yun. Hindi kayo ng mga filters dyan. Tapos kung gusto niyo save nyo lang siya ng ganyan. And then automatic naka-display na siya dun sa camera nyo. Yan, diba? Maganda. Diba ang dami guys? Gawin nyo na ngayon sa inyong IG. Okay, ito na siya guys. Andito na sila lahat. Ayan. Ayan na sila.
Alright guys, that's it for this video. And I will see you in the next one. Bye! Open up, you OPN. Bitch, you want baby, yeah, we should be closer than friends.